Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, i-review ko ang sumisikat ngayon sa online. Nabili ko to sa Shopee, meron din siya sa Shopee and Lazada. Doon ko siya binili sa Shopee sa halagang 80 pesos lang guys. Napakamura niya. Which is this one, Unicorn Dream. Ito yung mga sumisikat ngayon sa online. Nakikita ko sa Instagram. Ang gaganda ng ano nito. Parang ang ganda ng mga shade niya. So, trinay ko, susubukan ko kung sa personal kung ano ba talaga yun. And ito, nag-order ako ng, I have 4 shades. Itong 4 na shades lang yung nasa akin. Isa-swatch ko siya para sa inyo. And, yun. Let's start. So guys, i-review ko sa inyo tong Unicorn Dream. Bagong Unicorn Dream. I have 4 shades here. I have Fierce, Honest, Brave, and Modest. Ayan, Modest. Isa-swatch ko sa inyo guys para makita natin kung anong difference sa skin natin at sa skin natin sa face. So, mag-start tayo sa pinaka-light. Light to dark tayo. Uunahin ko ang Honest. Unahin mo natin yung Honest. Ayan. Isa-swatch ko siya sa, labi muna. Ayan. Ayan. Ayan ang Honest. Honest. Ayan yung swatch natin guys sa Honest. Ito sa lips. Ayan. I-blend natin siya. Ganyan siya. Ayan. Blendable naman siya. Ayan. Ayan, ganyan siya. Ayan. Diba ang ganda? Ayan, this is Honest. Yung felt ko dito guys, medyo oily lang siya. Oily lang siya. Pero pag na-set naman, matte siya pag na-set. And pigmentation is there. Pigmented talaga siya guys. Isang sausaw mo lang. Then isang swipe. Na-cover niya agad yung buong lips mo. And, magaan din siya sa labi. Parang wala kang nilagay. Ang gaan-gaan niya. Tapos ang bango pa. Amoy bubble gum. Sobrang amoy ni ang ano nito, ang bango. Amoy bango. Sarap kainin. Kasi amoy bubble gum. And tumatagal naman siya hanggang all day. Yun, tumatagal naman siya. Pero pagkakain kayo ng oily, syempre matatanggal ko lang yung dito nyo. Kasi ano to makeup to. Pagka ang makeup kasi sa oil, minsan natatanggal talaga. Yun, ganun talaga yun. And yun.
kasi nag-adapt ko. Ayan guys, ganito po siya pa nag-set. Ayan, nag-set na siya, ayan. Ayan, and itatry naman natin, ilalagay dito, dito sa cheek. I-blend ko siya gamit ang brush. Ayan. I-try out natin sa blush. Ayan, ang ganda naman. Ayan, ang ganda niya, oh. Ang ganda nito, blendable siya. The cheeks. Pagka kamay ginagamit ko, parang hindi gaano nabiblend, yung hindi siya gaano blendable sa kamay. Maganda guys, gamitin yung brush. Ayan, sa kabila. Okay. Konti lang, kasi napaka-pigmented niya. Kaya konti lang ilagay niyo. Ayan. Ayan, ang ganda diba? Ayan, ganyan siya guys pag nasa. Ang ginamit ko ay honest ha. Honest, tsaka dito din, parehas. Ayan. Ang ganda diba? Pwede din siya, pwede din siya eyeshadow guys. Pwede nyo, konti lang ganyan. Pwede din siya. Diba ang ganda? Ayan. Ayan na siya guys, ang ating unicorn dream. My final thought dito sa unicorn dream is pigmentation, napaka-pigmented niya. Konting lagay mo lang, nako-cover na niya. And yung amoy bubble gum, mabango. Magaan sa labi. Medyo oily lang ng konti. Pero nagsiset naman din siya. Ilang minutes lang, magsiset naman din siya. Ayan siya, oh. Ayan, wala siya. Kiss-proof siya, oh. Ayan, transfer-proof. Ayan, transfer-proof. Wala siya, oh. Wala. Ito, yan, wala siya. Ayan. Ayan, wala, diba? And, tumatagal din siya all day. Ayan, all day din siya naglalas sa labi ninyo. At napakasulit nito guys kasi sa halagang 80 pesos, makakakuha na kayo ng 2.5 ml of product. And napaka-pigmented nga, napakatipid niya. Pwedeng sa cheeks, yan siya, oh, sa cheeks. Pwede sa eyeshadow, pwede mo eyeshadow, lip, pwedeng full, pwedeng gradient lang, pwedeng full. And 80 pesos lang siya guys. Bili na kayo guys. Napakaganda nito, promise. Hindi kayo magsisisi sa pwede to sa pang everyday, swatches sa pang everyday nyo, sa work, sa office, sa school, yan, sa galagala. Napaka handy pa niya, no? Kahit sa pouch lang na maliit, kahit ba cellphone nilagay niyo po sa cellphone, at isama niyo lang pag magre-retouch kayo. Napaka handy niya. Ang ganda niya dalhin pag nagta-travel kasi maliit lang siya, 2.5 ml lang siya. And yun, sana nagustuhan niyo ang aking video for today at nakapagbigay ako ng information sa inyo. Kung hindi pa bumili ng mga lipstick dyan, itry niyo na tong Unicorn Dream. Mabibili sa Lazada or Shopee. Napakaganda guys, bilhin na kayo. Sulit na sulit yung 80 pesos nyo. Meron din namang yung medyo malaki. Hindi ko alam kung ilang ml yun. Basta yung medyo 150 guys, yung isang ano nito, isang klase. Yung medyo madaming laman. 150 din yun. So, ito lang binili ko kasi nakikitan kasi ako ang liliit. And, yung ano nito, 9 months lang. Pag nabuksan nyo na to, 9 months lang mag-expired na siya. Kasi, kaya siya 9 months kasi parang inaano ng may-ari na, kasi diba kung sinong sumasawsaw, lumalapat sa labi, for contamination lang purposes lang pag
ano kasi nakocontaminate siya pag sa iba-iba gumamit, 'di ba? So dineclare na lang nila na 9 months na lang yung lifespan nito pag nabuksan. So yun, sana guys nagka-idea kayo na sa mga hindi bumili na, and please like, share, and subscribe na guys sa aking YouTube channel, LeizelRuiz Tutorials. Sa mga bago dyan, mag-subscribe na po and watch na po watch till the end guys, and see you next time. Bye! Never gonna let you go, never gonna say goodbye.